Welcome back sa ating channel mga kapot-pot. Grabe. Yung last two videos ko, yung bye vlog, na hindi naman talaga goodbye totally vlog, tsaka Ian Howe signing off, kapot-pot signing off, na hindi rin naman talaga totally kapot-pot signing off yon dahil sa pagkasabi ko nga, hindi naman talaga tayo titigil totally sa pag-vlog. Pag-bike vlog lang medyo, tumigil na tayo sa pag-bike vlog for the last parang 100 days, more than 100 days, ay wala na akong bike vlog. Actually, hindi lang yun kasi yung kung mapapansin nyo, yung mga latest, yung mga most recent videos ko, hindi naman siya mga bagong bike vlogs ang ginawa ko. Nire-upload ko lang yung mga lumang videos. Gumawa ko ng mga shorter versions, inedit ko ulit. So wala akong mga bagong bike content. At ayun nga, as na-mention ko na yung intent ko to diversify, parang somehow yung nakaraang dalawang videos ko, parang somewhat goodbye siya sa bike vlog. Kaya lang, after nung dalawang recent vlog ko, after ko mabasa yung mga comment, grabe, sobrang overwhelmed ako. At para tuloy, parang kailangan ko pa rin talagang ituloy yung pag-bike vlog. At maintindihan nyo yung mga potpot kasi dito sa vlog naman na to, gusto kong i-share ulit sa inyo yung mga iba pang comments doon naman sa second vlog na ginawa ko. Kasi yung unang comment, di ba? Yung unang video na ginawa ko, nagbasa ako ng mga, nagsabi ako ng bye bike vlog, bye bike vlog. Tapos, yung second vlog, ang dami kong binasang comments na nakaka-touch talaga. Tapos, eto na naman, sa pangalawang vlog ko, ang dami na namang mga magagandang comment na talagang sobrang heartfelt at very touching na gusto kong i-share sa inyo, mga kapot-pot, dahil talagang gusto kong iparating sa inyo, lalo na yung mga nag-comment, na talagang na-appreciate ko yung mga comments ninyo at talagang binasa ko isa-isa lahat yan at nagpapasalamat ako. At dahil nga doon sa pagbabasa ng mga comments ninyo, parang yung decision ko to move away from cycling vlog, medyo nag-wane ng konti, medyo nabawasan. Parang mas nainganyo ako ngayon na, uy, teka lang, marami pang umaasa sa atin, marami pang gusto na mag-bike vlog tayo. At eto, basahin natin yung mga comment, talaga nakakaengganyo. Ito, galing kay Dad Kevin San. Sabi niya, nag-bike din ako since 2016. Nung napanood ko mga rides mo, nagpaka-Ian Howe mode ako. Hahaha. Nung naranasan ko yung long ride, sabi ko, ba't ikaw di ganun kapagod? Tapos ako, lawit na dila ko. Anyway, you had given me ideas sa rides. Saan pupunta, saan dadaan, anong mga do's and don'ts. Hanggang sana humaling ako manood ng mga rides mo, lalo na yung first-hand experience mo na na-feel ko habang pinapanood vlogs mo. More power sa'yo, Master. I'll support you all the way. You provided me inspiration na pumadyak ng mas malayo pa. Lagi ko nga iniisip, si Master Ian, how nga kaya? Solid talaga, Master. Hindi stressful yung contents mo kasi walang scientific stats. It's just how the ride goes lang. Thank you, Master. Alam mo yung mga rides ko, syempre, I'm sure kayo, naintindihan nyo, nakakapagod talaga mag-ride. Pero pag nagsasalita na ako sa harap ng GoPro, I try to show the better version of me. Parang although hindi ko fake yung pagiging masaya dahil masaya naman talaga. Pero yung pagod, medyo hindi ko siya pinapakita kasi gusto ko marami maengganyo magbisikleta. Pero yun nga, yun, hindi ko lang masyado siguro na ipapakita yung mga talagang wasak na ako sa ride. Although paminsan-minsan napapakita ko yun, pero kasi minsan may mga times na sobrang pagod mo na, wala ka na sa mood mag-shoot ng sarili mo. Marami mga instances na ganun. Si Jen Umali, super enjoyed your content sa cycling, Sir Ian. Thank you so much po. We got to go places during pandemic times through you. Prioritize your health po. We'll still support you on your next endeavors. Stay healthy and God bless always. Maraming salamat po. Eric Duma,
Idol, maraming salamat sa iyo sa videos mo ng pandemic na napanood ko. Dahil sa iyo, bike to work na ako up to now, hindi ko na nagamit sa sakyan ko. 1.5K na gasolina, lumalagpas pa ng isang buwan. Wow! Anyway, salamat Master sa inyong 5 sa tips sa bike, etc. Bikes for life. Biker for life. Novaliches represent. Ingat, stay healthy. Ayos ha. Nakatipid na sa gasolina. Galing naman kay Wilmer Kires. Thank you sa Ian How. Binuhay mo ang pandemic days namin. Year 2019, di pa ako masyado ganado magbike noon. Tamang service lang, pangbili sa tindahan or pagdagayaan na magbasketball ang tropa. Pero simula nung napanood kita, sabi ko, try ko mag-ride kahit short ride lang. Masubukan ko ma-experience at habang tumatagal, mas nag-enjoy ako mag-bike plus yung mga napapanood ko ng mga long ride nyo ay masarap ma-experience. Simula nung na-motivate ako magpalakas at year 2021, experience ko din mag-long ride from Manila to Baguio. Vlog and every long story short, salamat sa mga content mo. See you on the road na lang ulit. Ay nakakatawa mga kapotpot pag nakikita ko yung mga followers ko na nagra-ride na sila tapos epic na rin yung mga ginagawa nilang rides. Nakakatuwa kasi syempre 'di ba? Nung una humuhugot lang sila sa inspiration. Tapos makikita mo ginagawa na rin nila mismo yung mga epic rides na yun. Sabi ni First TV, natawid ko ang pandemic dahil sa iyo, Master. Salamat sa masayang alaala at inspirasyon. Dahil sa pagbabike, natigil ako sa 25 years kong bisyo sa pag-yosi. Nice, congrats. Di na ako nagbabike lately dahil mas madami na baliw sa kalsada at grabe traffic. Pero magbabalik loob din balang araw. God bless you, Master Ian. Salamat, Master. Ito, isa ring, hindi itong comment na to, pero may mga comment ako nababasa na yung iba, tinatamad sila kasi wala na raw ako mga bagong rides. So, parang nagiging responsibilidad ko ngayon na kailangan ko ipakita na nagbabike pa rin ako para, kasi nakakapanghinayang naman yung mga na-develop na yung hobby ng pagbibisikleta. Ako ititigil nyo. Ako kasi, although hindi nyo ako nakikitang nag-upload ng bike vlog, lagi pa rin akong nagbibisikleta. Parang kahapon, nasa Philippine Arena kami, kasama ko si MacArthur, tsaka si Batman. Hindi ko lang vlinag. Sa kaninang umaga, nasa UP ako, nagbike din ako, kasama ko naman si Marquis Cueta. So, tuloy-tuloy lang tayo sa pagbabike, pero yun nga, dahil sa mga comments ninyo, parang napapadalawang isip talaga ako na itutuloy-tuloy ko pa rin yung bike vlog, hindi siya talaga totally mawawala. Sabi ni J-Rox Car, isa din sa mga nag-inspire sa mga videos mo, Master Ian. Motorcycle rider ako pero nahumaling sa pagbabike dahil sa mga vlog mo. Sobrang tuwa din namin nung na-meet namin kayo sa 7-Eleven Rosario nung pag-food ride ninyo. Galing din kami sa Juan La Union, nag-ride balikan at medyo laspag talaga. Pero nung nakita ka namin sa 7-Eleven, parang na-boost kami na ituloy ang ride pa uwi ng Pangasinan. Pero ang pinaka-the best is yung inspiration ng mga nagbigay mo din sa akin sa challenge na dumating sa life mo. Ayan, thank you, Master. Ito, isa sa mga gusto ko sa pagbabasa ng comment, yung mga na-meet ko sa ride na naisama ko sa vlog. Merong mga comment dito, abangan ninyo. Tatry kong halungkatin yung video para mapakita ko yung clip. Yung kung saan ko sila na-meet, saan ko sila nakita. Ang sarap balikan talaga. At hindi lang masarap balikan, nararamdaman mo ang sarap din talaga ulitin. Sabi ni Ang Miguel Christopher, Sir Ian, salamat sa pagkakataon na makapag-share ka ng mga ride videos mo. I am also a cyclist since high school. Naglo-long ride pa ako noon gamit ang isang mabigat na fixie bike. But when pandemic hits and napadaan ako sa FYP mo at sa YT, na-inspire ako nainganyo bumili ng MTB kahit mag-isa lang ako madalas mag-ride. Okay lang kahit napuntahan ko pa rin lahat ng lugar na gusto ko puntahan. Because of your videos, natuto lalo ako sa tamang pag-aayos ng mga pyesa at lalo sa tamang pagpapakondisyon. Salamat po, Sir Ian. Ayan, ayun nga rin, yun ang alam ko marami pa rin tumitingin sa channel natin kahit yung mga lumang videos na bago sila mag-ride ay titignan nila yung mga ruta, kung anong road conditions,
Since matagal na yung mga rides natin, syempre yung iba marami na nagbago. Kaya parang naisip ako, parang kailangan ko rin, parang mas maganda siguro kung mayroong mga bagong videos na magagawa. Sabi ni Randy Ballesteros, more power master since bago mag-pandemic. Pinad ko na vlogs. I'm a musician too. Sobrang tuwang-tuwa ako sa mga parody mo. Hindi madali yung ginagawa mo na sadyain sintonado yung mga nota mo. Yun lang tuwing gabi ko pinapapanood kaya nawawala ang ko. Keep safe and healthy, master. Ayun, mapag-usapan lang natin yung bagong content ko sa Facebook, yung paggawa ng parody. Actually, yung iba, akala nila tinatarantado ko lang yung kanta, pero hindi. Actually, may effort din yun. Unang-una, kailangan alam mo yung kanta, alam mo yung sequence. Tapos, yung iba, sabi nila, nag-headphone pa ako, tapos gano'n lang itsura. Siyempre, that's part of the comedy. Pero aside from that being part of the comedy, kaya naka-headphone ako pag ginagawa ko yun. Kasi siyempre, kailangan mo isync. Dahil ginagawa ko yung drums, bass, and gitara. May metro yun. Naka-metronome ako. So, kailangan kong pantay dun sa tempo ng kanta. Ayun. Pero yun nga, it's all part of the comedy. Kaya, ganun. Although, minsan, may mga sobrang seryoso, hindi nila madig. Pero minsan, may mga ina-upload din ako na tamang cover naman. Ayun lang. Si Mark Angelo Fulay. Sir, sobrang laki po ng tulong na binigay mo sa akin. Inspire mo ako mag-bike. Grabe, sinubaybayan ko mga vlogs mo at nakaka-bless. Salute to you, kapot po. Thank you, Master. Si Maribel? Iba ang panahon ng pandemic sa atin, Master. Nung nanumbalot din ako sa biking that time, namayat at lumawak din ang community. Yun, mga walang permanente. Bumalik din sa dating mundo. Stay healthy. Ayun lang, medyo nakakalungkot ng konti dahil nga yung mga bagay na ginagawa natin ng pandemic ay hindi na parehas nung ngayon. Galing kay Juno Kulangan. Master, thank you sa North Luzon Loop videos mo. Big help sa akin yun kasi halos kayo lang ng Team Apple may videos about doon that time. Solo ride din ako and twice na rin nakapag North Loop. Wow! Gusto ko rin talaga ma-experience mag-POV nyo sa ride. Again, thank you, Master. Congrats, Master. Grabe, 2 beses mong ginawa yung North Luzon Loop. Isa yan sa, masasabi ko talagang napakahirap ng North Luzon Loop na yan, lalo na pag mag-isa mong ginawa. Although hindi ko siya na-experience may kasama ako, na-experience ko parehas tayo, solo. Ang hirap niya, grabe. Congrats, kudos sa'yo. And natutuwa ako malaman na ako yung naging inspiration mo kung bakit mo nagawa yung North Luzon Loop na yan. Moy Mondonedo, sa Ian, sa'yo nag-start ako mag-bike. Pandemic rider din po ako hanggang sa na-lift, nagka-work. Nasubaybayan ko lahat ng rides mo, lalo na yung nag-Bicol rides kayo. Nakakalungkot lang na ang nasinmulang kailangan ng magtapos din. Pero mabubuting alaala at realidad ang napulot. Salamat sa gabay mo at mga kwento mo na hindi malilimutan ng marami. Malayo mamalapit. Thank you, Master. O, yun nga. Same sentiment. Medyo nakakalungkot, pero tuloy lang tayo. Channel 08. Sir Ian Howe, isa ako sa mga naging viewers mo sa vlog mo. Isa kami sa mga bikers sa Singapore na na-inspire sa'yo. Dahil sa'yo, bumili ako ng bike nung pandemic at nagawa ko ang Singapore Loop. Nakasama ang pot-pot ko. Sayang talaga hindi tayo nagkita sa Singapore dahil sa Canada na ako. Pero nasubaybayan po until nalaman ko ang balita nangyari sa Dubai. Ayun, sayang, Master. Twice yata ako nagpayayara dyan sa Singapore. Hindi ko alam kung wala sa comment mo kung nandun ka. Pero isa yan sa mga gusto kong ulitin ulit yung Singapore Loop na yan. Good luck sa'yo dyan sa Canada at sana balang araw magkasama tayo sa ride. Si Jomel Barikawa. Maraming salamat, Master. Ikaw ang nagtulak sa akin para sumama ako sa Laguna Loop Ride. Nakagrupo ko sa bike. Kapag nanonood kami ng asawa ko sa mga long rides mo, lalo yung million view mo tulad ng Bicol rides mo na nakaka-inspired. Hanggang sa muli, paalam, Master. Again, Master, hindi tayo paalam, dito lang tayo. Kahit yung goodbye bike vlog natin mukhang pornada na. Tutuloy-tuloy pa rin natin. TJ's Adventure PH. Sa'yo ko gumayang na bumili ng businang pot-pot sa MTV ko. At saka sarap pa rin pakinggan ang sarap mag-bike song mo. Eto, nakasave pa rin sa phone ko. Pero kahit anong vlog mo, Master, full support pa rin ako. God bless from Mindanao, Pagadian City.
Uy, maraming salamat, Master. Sana one time makarating ko dyan sa Mindanao. KR117, Sir Ian, parehas kami ng tatay ko na fan mo mula pandemic. Lagi nanonood tatay ko ng mga vlogs mo dati at na-inspire kami magbitbit at Timberland dahil sa'yo. Maraming salamat. Ang chismis pa ng mga mekaniko dito sa North Caloocan ay taga rito ka raw. Di ko alam kung totoo ba o pabida lang nila. Hahaha. Pero lagi namin bukang bibig ng tatay ko dati na sana habang nagbabay kami dito makasalubong ka namin sa daan. Hehehe. Senior na tatay ko now at masakit na tuhod. At nahinto na rin kami magbike dahil may iba ng pinagkakaabalahan. Pero maraming salamat sa ambag sa bike community. Ayun, Master. Actually, totoo yan. Taga North Caloocan ako. Yung mga early vlogs ko. Diyan ako nanggagaling nun sa Kaibiga. May mga vlogs ako sa rooftop. Nasa Kaibiga ako nun. So, diyan madalas sa Kaibiga, North Caloocan, ng start ng vlog ko. Melvin Lamela, boss, sa lahat ng mga pasyal mo, aliw na aliw ako. Isa ka sa mga ligtas ng kalungkutan during pandemic. Thank you, Master. Arnold Villamor, salamat, Master. During and after pandemic days, may photos ako sa inyo sa Philinvest Alabang. I'll treasure that. Salamat. Ako, sana makabalik ako dyan sa South. Medyo matagal rin ako hindi nakapag-ride dyan. Gerald Adriano, Master, kami yung nakasabay ninyo sa Bicol noong 2020. Long rides, mga naka-orange. Kasabay namin kayo na mag-lunch sa Gumaka. Yung sticker mo na binigay mo sa amin, nag-iisang sticker lang sa helmet ko at bike ko. Naengganyo mag-long ride at sumubok mag-vlog dahil sa'yo. Salamat sa rides, Master. God bless. Oo, naalala ko to, Master. Yung mga isang malaking grupo sa Gumaka na binalikan namin kasi wala pa kami balak mag-break nun sa Gumaka tapos tinawag nyo kami. Si Sir Ronnie ata sabi ko, si Doc. Tapos bumalik kami, doon na rin kami nag-lunch. Sam La Cuarta, Ian, how dahil sa'yo na-inspire ako magka-bike nung pandemic. Nag-working student ako para lang makapundar ng bike. Wow! Sa vlogs mo din ako natuto mag-bike sa mga highways. Sana mababasa mo po. Hoping ma-meet and greet po kita accidentally. Ayun, Master, follow mo ako sa Facebook page para malay mo makasama ka sa mga rides natin. Ian House sa Facebook. DJ Angwalar Denbon. Good luck sa Ian, patandang kasabihan. Rock music, pasok! Kapot-pot. Nakakamiss mag-rock music, pasok. Nabali. One of these days. Basa, baka konti na lang mag-ride ulit tayo. Boosted Mind. Salamat, Master, dahil sa'yo, willing ulit ako mag-bike. Welcome, Master. Barry Escobar, nakakamiss Team Apple. Namiss ko tuloy yung bike na bigay ng Airpat, hindi man ganun ka-high-end. Madami din kami pinagsamahan. Nabenta ko na siya, simula umuwi ako ng Cebu. Kasi ako, nakita ko kayong lahat nung nandiyan pa ako sa Laguna. Oy, Master, thank you at nakita mo kami. Good luck sa'yo dyan sa Cebu. Sana makapasyal din kami dyan. Badge Manjiro, Sir Ian, yung vlog mo pinanood ko dati nung nasa hospital ako dati during pandemic. Naging parte ka ng buhay ko. Nakakalungkot pero ganoon talaga ang buhay. Thank you, Master. Bruce Wayne, dami kong nalaman na daan dahil sa'yo, Master Ian. Ako rin dami ko rin nalaman na mga daan kaka-explore. Jeremy Soriano, Sir Ian, lagi kitang pinapanood. Ako yung isa sa naghatid sa'yo sa Ilocos Sur hanggang La Union na may tupig pa. Oy, naalala ko to. Andito ako ngayon sa Canada, Montreal. Pag pumunta ka dito, samahan kita ulit dito. Oy, Master Jeremy, maraming salamat sa'yo. Naalala ko kayong dalawa. Pero naalala ko, dahil sinabi mo to at nandito yung pangalan mo, naalala kita. Pero, naalala ko kayong dalawa na sumabay sa akin. Maraming salamat sa inyo. At sana magkita pa ulit tayo. Camp Manero, nakakalungkot, hindi ko na maririnig ang kasabihan ng mga matatanda. Ikaw ang sumalba sa akin ng pandemic days. Sobrang solid ng community dati, kapot-pot. Team Apple lang sa kalam. Maririnig mo pa rin yung Master. Tsaka yun nga totoo, sobrang solid ng community dati. At yun pala, total nabanggit mo, yan ang gusto kong gawin ngayon. Bumuo ng mga mini community sa mga bawat lugar. Halimbawa, dito sa QC, magbubuo ako ng isang community sa Sarap Mag-Bike Shop, QC.
na magkakaroon ng periodic na rides. Tapos dito rin sa Marilao, kung saan ako nakatira ngayon, na sa Philippine Arena naman, sa South din, bandang siguro Nuvali, or tapos siguro sa Pampanga rin. Bubuo tayo ng mga community para magkaroon ng mga regular rides, saka regular na pagkikita-kita sa mga kapot-pot. Gawin nating solid yung community natin. Nagawa ko ng bagong page. Ito yung, kasi yung sarap mag-bike cycling community, naging open na siya sa lahat eh. Hindi siya, napabayaan na rin siya. So, masyado na siyang general na FB group. Gawa tayo ng bago. Kaya, ito, ang bala ko rito, yung mga nakakasama sa rides, isang solid group tayo. What to know, sir, pinapanood ko pa rin mga cycling vlogs mo, especially yung mga long rides. Please, huwag niyo po i-delete ang mga videos. Thanks po. Definitely, hindi natin i-delete yung mga videos na yan. Christopher Ilagan, Sir Ian, ako po ay stroke survivor at never ko na-experience mag-cycling ng long drive. May bike ako noon BMX, pero mula noon napanood ko mga vlog mo. Para akong pinasyal sa Pilipinas. Salamat Sir Ian. May idol, taga Tarlac City ako at kilala ko si Papa Lung. Ito mga kapotpot, ito isang nagpo-push sa akin. Kahit naman dati pa, kung ito ang isang nagpo-push sa akin dati para ganahan mag-bike. At ngayon, ito rin ang parang nagpo-push sa akin para huwag tumigil at ituloy-tuloy. Yung mga umaasa sa atin na naipapasyal ko sila dahil hindi nila nagagawa on their own yung pagpasyal. So, Christopher Ilagan, I'll try my best para makapagtuloy-tuloy ng travel vlog, bike vlog para sa'yo. Para sa mga katulad mo na umaasa sa YouTube para makapasyal. Erodesu, nag-start kami ni Papa mag-bike dahil sa'yo, Master. Namatay si Papa last March. Since then, di na ako nagbabike. Magkamukha pa naman kayo ni Papa. Salamat sa Ian sa inspiration. Stock lang din ang bike sa bahay. Dan sa cycling era. Ako, sorry to hear that, Master. Sana alam ko ang feeling ng mawala ng tatay kasi wala na rin yung tatay ko matagal na panahon na. Saka nakakamiss din talaga. Butit maswerte ka, may nagkaroon kayo ng bonding moment ng airpat mo sa pagbabike kasi kami ng papa ko nung nawala yung papa ko, wala pa ako sa cycling noon so hindi ko na-experience yan. Tsaka hindi rin sports-minded yung airpat ko. So ikaw, be thankful na na-experience mo yan with your dad. So, Jojo Ganaban, Sir, sana Lodi yan, mag-vlog ka ng biking kasama wife and kids mo. Ayan, medyo negative. Dati, trinay ko na yan, na-i-convince sila pero ayaw nila dahil para silang private na tao. Ayaw nila ng spotlight. Ayaw nila ng limelight. Motorcycle vlog idol, bag cover parody. Nasabi ko na to, hindi para sa akin ng motor. Emmanuel San Jose, isa sa dahilan ba't kami nagbike, magtutropa, at nung di ka na nagbike vlog, tumigil na din kami. Ito yung sinasabi ko, mga master, merong nang iba ang pinangkukuhaan nila ng motivation. Tayo mismo sa channel natin sa YouTube. Kaya parang medyo nakakalungkot din na kung titigil din kayo. Sana wag. Kaya nga gagawin ko, magtutuloy-tuloy pa rin. Kahit tatry ko pa rin na i-vlog. Although itong mga nakakarang ride ko, hindi ko na-vlog. Pero try natin bumalik talaga para sa inyo. Raymond Anthony, kapag nalusong kami ng tropa, isa lang ang bibitawan. Rock music, pasok! Yan, isa sa mga naging iconic na bitaw natin. Pagka very, very soon, gagawin ulit natin yan. Maririnig ulit yung rock music pasok. Bobby Miravelies, pre-pandemic din ako nag-umpisa manood ng vlogs mo. Binilo subscriber at pati kanta mong sarap mag-bike. Kinapa ako sa gitara kahit motorcycle gamit ko. Whatever content changes, dito lang ako para manood ng vlogs mo. Rock music, pasok! Thank you, Master. Magkasunod pa kayo ng rock music pasok na comment. Aldrin Lagarde, Sir Ian How, I know marami nagsabi nito pero yung mga bike vlog mo noon,
pushed me to get my own bike and start cycling din. And your vlogs also got me through the pandemic lockdown. Thank you for inspiring a lot of people, including me. More power. Thank you, Grandmaster. Jo Marie, subscriber mo ako for life kahit anong content mo. From Novaliches to Bulacan, kasama ko sa rides mo. Kahit nandito ako sa Chicago. Shoutout sa Asian Master sa Chicago. Clever Art. Pag bike vlog, ikaw lagi pinapanood ko, Master. Siyempre, halos magkalugar lang tayo. Taga Novaliches Bayan po ako. Pag nag-start ang kadalasan Nova Bayan sa Villaverde or kay Biga, kaya masarap panoorin dahil bumabase ako dun sa oras ng alis mo. Tsaka uwi. Nagkaroon ako ng idea. Try sa TY Master sa malulupit mong video. God bless you, Master. God bless them, Master. Baba Gump, maraming salamat, Master. Pandemic time, panong vlogs mo ang bonding time namin ng father ko. Lagi namin inaabangan mag-upload ka. Dumating sa point na muntik akong magpabili ng bike. Pero for health reasons, di natuloy. Last January, namatay yung father ko. Isa siya sa mga fan mo. Maraming salamat sa pagbibigay inspirasyon sa maraming cyclists dito sa Pinas. Isa ka sa mga tunay na idolo pagdating sa mundo ng cycling. Papanoorin at susubaybayan pa din kita kung ano man ang gusto mong tahakin sa mga susunod na vlogs mo. Maraming salamat, Idol. Sorry to hear about your dad din. Parang yung comment kanina. Actually, yan din isa. Marami rin tayo mga kapot-pot na nabalitaan ko ng iba mga sumakabilang buhay na at nakakalungkot din. Yung iba sa kanila, mga na-meet ko pa. Meron ako dati na-meet sa Revpal nakalimutan ko yung pangalan. Tapos after a few weeks, nabalitaan ko na aksidente naman. Tapos ito nga, marami rin ako nakuha ang ganito comment na yung mga tatay nila, nakasama nilang nanonood, or nanay nila, kapatid nila, mga sumakabilang buhay na. Well, malungkot, pero at least meron tayong alaala na, masasayang alaala na pwedeng balikan kasama sila. Outdoor Nami, kaya ako nag-start mag-bike dahil sa bike vlog mo, Master. Thank you until now, tuloy pagbabike ko. Di ko malimutan yung araw na gustong-gustong bumili ng bike. Kaso lockdown noon, kaya nag-tease na di matulog. Kakaisip anong bike pipiliin ko. Thank you, God bless. Thank you then, Master. Christian Vincent de la Cruz. Master, maraming salamat sa pagiging inspirasyon sa cycling community. Isa ako sa mga tagahanga mo, Master. Tsaka maswerte akong na-meet ko kayo, Team Apple. Always naka-support sa iyo. Maraming salamat din, Master. Thank you for your vlogs. It helped me see Manila kahit andito ako sa US. Maraming salamat, Master. Gaya nga nung sabi ko nakaraan, isa yan sa mga pinipilit kong itry na i-share yung mga view ngayon dito kung ano mga itsura ng mga lugar sa Pilipinas, lalo na para sa mga kapot-pot natin na nasa abroad. Boards 9592, pandemic hero kita, Master. Laking tulong na mga videos mo sa akin, lalo na nung time na nalulunod ako sa depresyon. Bicol ride nyo yung una nahabaan ako. Pero nahook ako kasi napaka-natural talaga ng vlog ninyo, Master. Sobrang sorry para talagang nakapasyal ako. Haha. Doon ako nakapag-decide na bumili ng bike at ayun. First time ko sumama sa group ride from QC to Boso-Boso. Nung narating ko yung Kogyo ata, may parang napangbundok. Ayun, napasigaw na lang ako ng sarap pala mabuhay. Sobrang solid talaga. Throwback ako sa mga old vids mo ngayon, Master. Watching ngayon Batangas Group Ride. Support pa rin ako sa iyo, Master. At eto pala, Master, ikakasal na ako next year. Wow! Share ko lang. Salamat kasi dahil sa video mo at ng Team Apple, hindi ako sumuko sa buhay. At laking tulong sa akin. Maraming salamat. Saya lang. Kung titignan ko sarili ko ngayon, masasabi ko, ang layo ko na pala. Wishing you good health, Master. Sana ma-meet kita ng personal, makasama sa ride. Master, nakakatuwa naman yung kwento mo kung paano ka na salba sa depression sa tulong ng mga videos natin sa YouTube. And I'm so happy na in my own little way and unconsciously nakatulong ako sa iyo. At ngayon, papunta ka sa next chapter mo ng buhay mo, yung married life.
At good luck sa'yo. Sana maging successful ang married life mo. Aldrin, kahit wala ng long rides, still solid ang suporta pa rin para sa pinaka-paborito kong content creator. Salamat sa lahat ng mga gandang vlogs na na-share mo, idol. Dahil sa'yo kung bakit ako nahumaling sa pagbibisikleta, simula ng pandemic, ikaw na yung lagi kong pinapanood up until now. Kahit di ka na purely bike-related ngayon, habang ko pa rin yung mga bago mong vlogs. More power. Maraming salamat, Master. Naway humaba pa yung buhay mo ng 100 years. 100. Magiging 145 ako nun, Master. Wag naman. Kahit 100 lang, goods na ako ron. Master, kahit magbago ka ng format, looking forward pa din sa magiging vlog mo. Still 100% support. Sa mga... Support pa din. Hindi ko na nga binago profile pic ever since dito sa YT. Maraming salamat, Master. JP, before pandemic pa lang pinapaload na kita. Inakyat ko ang shotgun dahil lang sa sticker na iniwan nyo sa jacket ni Ann Curtis. Inakyat ko rin Revpal, naglaguna loop, Bit River, pang newbie daw, hahaha. At nag one shot Baguio kakapanood sa iyo. Isa ka talagang budol, Master. Nakakatawa naman to, Master. Minention mo yung pag-iwan ko ng sticker dun sa shotgun. Oh, nung first time ko nabasa yung comment mo, napangiti talaga ako. At tapos ito nga yung sa Bit River. Medyo ngayon ko naiisip budol nga talaga yun. Yung sinabi ko na pwede sa newbie. Pero pwede naman talaga sa newbie. Gabriel Yongson. Hi, Sir Ian. Dati nasubukan ko mag-bike pero mas nakahiligan ko magmotor. Pero hindi mapigilan manood sa inyo. Lagi ako nanonood ng vlog nyo dahil sobrang chill at sarap panoorin. Tuloy pa rin manood sa inyo at babalik panoorin ang mga rides ninyo. Thank you, Master. Lalis Soto. Sa akin, Boss Ian, habang nakain, pinlay ko ang video nyo. Ang saya kasi mag-ride kahit nanonood lang. Feeling ko, kasama din ako sa ride. Tama yung isang comment kahit wala masyadong usapan. Basta nakabike lang. June ride out. Uy, nakita kita sa sa Spider. Nakakamiss, Master, yung mga multi-day rides ninyo. Honestly, solid sa akin ang Bicol rides ninyo. Na ilang beses na pala yung lalo nag-solo ka ng North Luzon Loop. Isa ka sa mga pandemic idol ko sa vlogging. Kaya nahilig na rin ako mag-document. Isa rin sa naging rides ninyo yung gabay ko. Pinuntahan ko yung Santa Magdalena na di pa nagawa ang kalsada. Daanan ko rin mag-Insta360 sa Huban, Santa Magdalena, Matnog, Irosin, Huban, nagawa ko rin. Nice to see you ulit, Master. Yun nga, sa Spider Philippines. Nakakatuwa. See you ulit, Master, sa daan. Joseph Elvis Vegas. Master, kahit anong mangyari, isa ka ng icon, period. Ikaw ang nagsimula ng madami and inspired sa yon na bago ang buhay, watching from Vegas. Thank you, Master. Grevron, dahil sa'yo, Ian How, na-motivate kami ni misis ko na mag-bike. Basta bike upload mo, kabang-abang. Basta yaya ride lang sa Ian. Thank you, Master. Jepsy Gaming, Sir Ian How, taga Montalban po ako. Isa po ako sa mga masugid mong tagahanga. Skip ng ads mula pandemic. Iba po kasi... Isa po akong hindi taga-skip ng ads mula pandemic. Iba po kasi bike vlog mo talagang nakaka-inspire gawin. Isa po sa... Dahil sa inyo, naging cyclist ako since pandemic. And super nakakalungkot na malaman na di ka na muli makakapag-bike vlog. Pero kahit ganun man, Sir Ian, you're still kapot-pot pa rin para sa akin. Actually, yun nga, hindi naman... Actually, hindi naman sa siguro naging face lang to. Tutuloy pa rin tayo sa pagbabike. Yun, para... Ang dami pa rin comments at mahaba ng video natin. Keep your comments coming, mga kapot-pot. Ganito na lang pala. Isa naisip ko na isang gagawing content. Siguro once a month. Magkakaroon ako ng vlog na Dear Kapot-pot. Tapos, during that vlog, yun ang gagawin ko. Magbabasa ako ng mga heartfelt comments ninyo. Kaya, make sure na i-comment ninyo mga kapot-pot. Kasi, ito last na lang. Medyo mahaba-haba ito. Although marami pa ako screenshot. Akala ko, kaya ko i-squeeze in sa loob ng kalahating oras. Kaya lang ito, 36 minutes na.
Eto, si Aris Ortiz, last na to. Tapos, yun nga, sa Dear Kapot-pot na lang natin. Master, pandemic times, nasa Saudi ako at lockdown kami sa rig offshore. Kami ng Pinoy kong safety officer. Ikaw ang pinapanood namin habang nasa break kami. Mga videos mo ang nagsalba sa amin habang naka-lockdown at nasa gitna kami ng dagat. Una ko napanood yung mga reels mo noon na yung mga disadvantages ng pagbabike. Nakakatawa kasi puro positive pala ang benefits. Tapos napadaan ako sa YouTube mo. Una yatang napanood NCR loop mo, gusto namin ng mga long rides mo nun. Mula nung Bicol rides nyo hanggang sa nagkaroon kayo ng maraming long ride na minsan frustrating kasi ending umuwi kayo kasi di kayo makaraan sa checkpoint. Binilihan pa ako ng t-shirt mong sarap magbike na dry fit galing sa kasamahan kong umuwi ng Pilipinas. Kaso di ka siya binigay ko na sa airmats ko, saktong fan mo din nagbabike din siya sa edad na mid-50s. Ayun, eto pa isa. Marami tayong mga seaman din. Bukod sa mga OFW, mga seaman. Tapos yung kagaya ng kwento ni Master Aris, marami din yung mga hindi makauwi ng Pilipinas. Nagpapapunta sila ng mga kamag-anak sa sarap mag-bike shop dito sa QC. Tapos dati, kahit nung sa Munti pa, nakakatuwa. Tapos minsan, merong mga balikbayan din na pag nagbabakasyon sila sa Pilipinas, part ng itinerary nila ay dumaan sa sarap mag-bike shop. At yung iba, sinuswerte, nagtataon na nandun ako sa shop, kaya nakakapagkwentuhan kami. Ayun. Kaya talagang ito isa sa mga reasons, bukod pa sa mga binanggit ko kanina, talagang parang hindi talaga ako pwedeng tumigil sa ginagawa ko na to. Dahil lang dun sa dahilan na maraming namamotivate, maraming nasasalba sa depresyon, sa lungkot, maraming na ipapasyal kahit nasa bahay lang sila. So, yun nga, parang baka cancel na yung goodbye bike vlog natin. Pero tuloy pa rin yung pagda-diversify ng content. At ayun nga, recently, mukhang nakuha ko naman na yung break ko sa bike vlogging dahil, ayun nga, siguro kung tatansyahin ko ngayon, more than 120 days na wala akong bike vlog. Wala akong ride vlog. At na-enjoy ko na rin yung mga simpleng rides na hindi nag-vlog. Baka paunti-unti pwede na tayong bumalik ulit sa pag-bike vlog. Siguro gawin ko yung comment ng isang kapot-pot natin kahit wala muna masyadong salita-salita para hindi masyadong nakakapagod. At ayun, maraming salamat nga. Comment lang kayo mga master. Meron pa akong hindi ko na may habol ngayon sa video na to. Pero meron pa nga rin akong dapat na i-share sa inyo. Mga message naman, pinadala via messenger. Nag-message sila sa akin. Isa, naalala ko yung pangalan niya si Tiger. Policewoman siya. Tapos meron pang isa. Magaganda rin yung mga kwento nila eh. Kaya mga kapot-pot, share nyo yung mga kwento ninyo. Kung paano kayo yung encounter nyo with sa akin, Team Apple, mga experiences niyo, kung paano kayo tulungan ng vlog natin. Gusto ko lang din sabihin na actually hindi na talaga siya na siya, parang walang hanggang paalam. Yung parang kanta lang ni Joey Ayala eh. I'm here to stay. Ayun, gusto kong sabihin para sa inyo dahil talagang yung bukod pala doon, may habol ko lang, naalala ko bigla. Meron pa rin akong gustong ihabol na comment. Actually, yung kay Mark Arthur, tsaka yung kay Cycling Chef. Yung kay Cycling Chef, dito lang ihabol. Kasi si Cycling Chef, isa rin sa mga masusugid na follower natin. Bago ko pa siya maging tropa-tropa, mas long time follower na rin siya. Actually, parehas sila ni Mark Arthur. Nung kasagsagan ng pandemic, hindi pa rin sila magkakilala. Si Mark Arthur, nagsisimula pa lang bisikleta. Si Cycling Chef, matagal ang cyclist yan. Pero yun nga, parehas silang long time follower na isa rin sa kinatutuwa ko dahil naging magkakaibigan na rin talaga kami. Si Albert din, long time follower din, solid follower.
So from being followers sila, ngayon naging magtutropa na kami. Minsan pag may mga okasyon, magkakasama na kami. Tapos minsan meron kaming grupo sa UP na yun talaga yung circle namin. Kami yung magkakasama. So nakakatuwa na yung mga followers ay hindi lang nagiging simpleng acquaintance pag nagkita ng personal. Ayun nga, nagiging kaibigan din talaga. At ayun. And yun nga, parang yung kwento ko nung nakaraan sa nakaraang vlog, hindi lang sa akin na ako may nagiging friends. Sa inyo rin mga kapot-pot, nakakatuwa rin na in between you, amongst you, nagkakaroon din kayo ng mga circle of friends. Parang sila Bino dyan sa South, buo na rin yung samahan nila. Dito sa QC, sila Marvin, sila Jonathan, buo na rin yung samahan nila dito. Tapos, collectively, mga taga-South, taga-QC, taga-Pampanga, sila Attorney, sila Master Eric, pag nagkakasama-sama naman sa isang malaking event, magkakilala sila lahat. Sila Sir Mike ng Padis, Ma'am Maricel Yaneta, sino pa? Marami. Happy Hari ng SMB Pampanga. Basta, ang dami. Nakakatuwa na hindi na lang siya isang simpleng cycling community yung nangyari sa ating mga kapot-pot. Para na siyang, more than friendship pa nga, parang small family na nabuo. Na pag nagkikita-kita, lalo na halimbawa ngayon, parating na yung second year anniversary ng Sarap Mag-Bike Shop. O, Sir Chris Sarabata, naalala ko yung pangalan, Ma'am Anago. Yan. Mga taga-South yan, dumadayo pag may event dito sa QC, kahit dito sa QC sa Pampanga. Ayun nga, nabanggit ko sa Pampanga, SMB Pampanga, Sarap Mag-Bike Shop Pampanga, mag-anniversary. Sigurado may mga lalapag na naman dyan ng mga friends natin na solid. So yun, humaba na naman yung kwento ko. Aabot na naman ng isang oras yata. Huwag natin paabutin isang oras. 45 minutes na yung raw video ko. Tuloy natin sa mga iba pang bike vlog. Gagawin ko na yung Dear Kapot-Pot every once a month siguro. Tuloy-tuloy tayo sa channel natin. Maraming salamat mga kapot-pot. At hindi pa rin natin kinakalimutan ang matandang kasabihan na ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Hanggang sa muli, salamat.